Gandang araw mga karepera, share ko lang itong aking nabiling portable chainsaw galing sa basurahan nung nakaraang araw. So kung papansin nyo talagang ano na siya, napabayaan ang husto. Kaya siguro ginang na lang. So ang unang tiningnan ko dito nung kaya ko nagustuhan bilhin ito, yung mga screw niya is ano pa, wala pang lamat ng binuksan na. So intact pa rin yung mga screw niya. So pag bumili ako ng ganito sa basurahan, tinitingnan ko yung mga screw na yan kung nabuksan na, kung may gumawa na ba. Importante kasi yun dahil makikita mo yung isang product kung nanggaling na sa ibang pagawaan sa pamamagitan ng ganun, yung pagtingin ng mga screws. Kung wala na, yung iba kulang na. Ngayon, kung kompleto man ang mga screws nito, sasalatin nyo pa rin dito. Kasi pag binuksan niya ng mga gumagawa, magkakaroon siya ng sharp edge dito. Ibig sabihin, palatandaan nyo kung bakit nabuksan na siya. So, ginagawa ko dyan, sinasalat ko tong mga to, yung mga yan. So, ito, wala itong sharp edge. Wala. So, meaning, hindi pa siya nabuksan. Siguro, nabili ko siya ng 100 bucks. O 100 SR. So, nagtingin ako sa online ng chain. Kung available pa. O kaya sa local Makita shop dito. So, tinignan ko yung model niya. Tinignan ko sa AliExpress meron siyang available, pero medyo mahal sa 100 SR siguro, kasama yung shipping charge. So ipapakita ko lang muna sa inyo ngayon yung itsura nito. Hindi ko muna magagawa ito ngayon dahil busy ako, may trabaho sa planta. So ngayon pang gabi ako ay siningit ko lang itong video na to. So para lang ito sa mga bumibili sa mga junk ng mga ganitong product. So tips lang guys na pag bumili kayo ng ganito, siguraduhin nyo na hanggat maaari hindi pa nabuksan. So malaki kasi ang porsyento na buo pa yun eh. Maaaring talagang napabayaan lang nung may-ari. So doon makikita nyo may chance kayong manalo pagka ganun. Pero kapag yung mga screw nito ay talagang may mga sharp edges na, mga kulang na, medyo mag-doubt na kayo dun sa product na yun. Kumbaga, ipipresyohan kayo ng mataas, baratin nyo na ng husto. Pero ganun pa man, 50-50 yung chance talaga. Kahit naman dito, 50-50 yung chance dahil hindi ko rin alam kung buo pa ba yung mga gears nito sa loob. Dahil hindi ko pa nga nabubuksan. So sa ngayon, yun lang muna ang share ko sa inyo. So sa sunod na video siguro share ko kung babaklasin natin to, lilinisan natin. Ngayon tetestingin din natin kung ang importante kasi dito itong pinakang rotor niya, yung pinakang armature niya. Kapag kasira na yung armature niya, wala na. Yung armature winding niya wala na rin. Halos disposable na rin. Pwede mo na rin itapon din. Pwede namang may replacement, kaya lang syempre kunting dagdag na lang, bago na. So dito kumpleto pa naman siya. Okay pa yung switch. May cord pa nga siya. Okay pa. So subukan natin gawin ito sa sunod na video. Kaya lang sa ngayon medyo busy pa ako. So maganda to sa sa probinsya. Maganda to pag puputol ka ng sanga ng mangga o mga maliliit na sanga, pwede na to. Gagawin ko dito pagkabuo pa, hahabaan ko na lang ng cord siguro meron namang mga nabibili na mga yung yung cord na nakalagay na sa pinakang pinakang babin, merong ganun.
So hahatakin nyo na lang, spring loaded siya. So kahit siguro mga 10 meters pwede. So siguro try nating mabuo, sana mabuo pa. Ang model pala niya ay 5016B. So ibig sabihin yung 16 inches ang haba nung pinakang chain niya hanggang doon sa dulo. So sabi niya, mapapansin nyo yung mga ganitong klase na nameplate. Talagang lumang modelo ito ng Makita. Pero talagang double insulation pa siya. Magandang klase ang nito, winding. Sana nga umandar pa siya, sana gumana pa. So kasi ako dun sa mga ganong bagay, yung ganitong mga nameplate, mas binibili ko yan dahil parang para sa akin original ang dating. Ayan, mapapansin nyo. Kumpara ngayon, mapansin nyo yung mga nameplate ngayon, talagang basta na lang sinulat. Minsan nasa plastic na lang. Ito metal siya, aluminum, naka-rivet pa siya dito sa body. Ibig sabihin yung quality nito maganda ang pagkakagawa. Kaya sana mabuo para magamit sa Pilipinas kapag medyo for good na. So yan, masyado makalawang. Yan. Sana walang ganong major part na sira sa loob. Sana kalawang lang, linis lang. At hanggang dyan muna mga ka-repair, ka-mechanic. At sana may natutunan kayo sa video ito. Salamat muli sa pag-like at pag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod na videos. Pero para sa ngayon, medyo busy ako. Hindi pa ako makakapag-upload ng mga videos. Ito lang, mga ganito, sinishare ko lang. At mabuhay po tayong lahat mga ka-repair at good luck po.